to go with the Yisen Shin. Oh. Pero Early Arlot kaya. Arlot din available, so Arlot plus no? Arlot Granger. Oo. Or maybe Or even Arlot Kimi. the Harith is open to take. Arlot. Isa sa mga paboritong gamitin ni Oheb kung sakaling kukunin nila ito. Pero again, medyo matagal-tagal na natin hindi nakikita ang early Harith pickup. I think the last time na nakita natin ito ay early week 5 pa. Granger kasi, expanding reverse kasi, so it will benefit the Granger. At the same time, gusto ng TLPH gamitin yung Granger versus the Baksha. Isa sa mga ano nila yun, mga sagot nila. At Twisted Minds, if you take away din yung Granger na yun mula doon kay Nosha, mas alam naman natin, ito yung tumalo, di ba? Sa Twisted Minds maraming beses before. Hayabusa. Sanjo. Haya Farsa. But they go for a very early Hayabusa and Farsa. Wait lang, iniisip ko kasi sinusubukan kong halungkatin ang baul. Parang ngayon ko na lang ulit talaga nakita na first pick Hayabusa tas Farsa yung kasabay. Entire S16. Parang ganun na nga eh. Ang daling ilapo-lapo pa naman to para sa Twisted Minds. Matatip talaga silang kunin ang lapo sa paikuan ng Kimi. I guess kaya sila kumuha ng isang Hayabusa kasi nakaba naman yung Kalea. Tapos back siya yung choice dito for Twisted Minds. Without the Fred rin din, na binan mismo ng Twisted Minds, walang actual na hard lockdown dito sa hero to. Baby, don't say a word. Kimmy's gonna bring you a This is cold good. At least bibigyan iceberg. nila ng komportabling hero dito si Sean. Ang isa sa mga naging kritisismo sa mga Angela games na nakita natin mula sa Twisted Minds ay para bang hindi talaga sanay ang Twisted Minds gumamit ng ganitong klaseng komposisyon. Kumbaga, no hard carry kay Sean. Ibig sabihin ay mahihirapan ng Twisted Minds. And here comes the Arlot locked in for the Apex Predator. Locked in na para kay Sanford. Baka mag-ban I sila am ng not lapo. the only one bound by Obvious, these isa pa. chains. Saka siguro yung pagkaka-pick up ng early Hayabusa removes the possibility of the flex for the Baksha. To Baka kasi mag-joy experience pa the yung Twisted bigla. euphony suffering. Good pa lang the Granger, by the way, mula dito sa Twisted Minds. Joy, baka sobrang labo na kasi puro magic na dito yung Twisted Minds. At ang kailangan din nila ngayon is yung frontline. Ngayon na wala na yung pinili nila Gatot Kacha, hindi na potential na mag-grack pa itong Twisted Minds. In fact, TLPH, baka nga sila pa yung mag-grack sa mga ganitong senaryo. Parang ibang-iba pala yung timpla no, sa game na ito. Kung tutuusin yung Grak kanina, napakataas ng win percentage. Pero ngayon, nagkakaroon na ng mga blocks sa draft pa lang mismo. Yep. And with that Phobius ban, mukhang magiging mas maganda ang laning phase ng Arlot na ito. Men, guaranteed na maganda yung laning phase ni Sanford dahil sa dalawang bans na ito. Kahit kahit glue. CC na lang yung hihirap sa kanya eh. Ayan, CC na lang kasi yung Yura mahirapan. Makikita naman natin na parang kailangan na mag-double down nga ng Twisted Minds onto control. Kasi parang di kaya ng Gatot Kacha lang no? Kapag ang CC ay ang pinili dito ng Twisted Minds, ibig sabihin, magiging free yung Farsa dito to deal the damage. Hindi siya masyadong contested. I believe the Twisted Minds are much better off kung iba yung damage output nila. Wow. So, good ban on the Harith as well. Wala dito sa Twisted Minds. Sa TL, matitira sa kanila? Baka mapanata na naman itong mga tropa natin sa TL. Carry against Baksha is good. Pwede. Siguro last pick na nila yung JP Hero. Oo. Pero kung what if kumuha sila bigla dito ng CC tapos ilagay nila sa Rome yung Arlot? Then suddenly you don't have XP lane options anymore para dito sa Twisted Minds. Parang mapipilita ka mag-Uranus in a game na hindi mo naman kailangan ng Uranus, ay ng Uranus. Trisla, may ganun pa. Parang babalik ka sa... pero hindi parang kukulangin sa damage pag nag-Trisla. Kulang, kakapusin talaga sila dito. Baksha yung jungle of choice. TL, Hylos is so good. Pang-tangke din talaga of Twisted Minds. Although may factor naman ng Baksha for the anti-heal. That could play an important factor here later on. Ngayon, ng Twisted Minds, baka sila ba mag-carry dahil yun yung prompt dito ngayon sa isang Hylos. Marami silang damage. And then, if you're looking for XP, CC na lang talaga. Lalo na, Hylos na yung pinili eh. No option na to eh. Parang kung hindi ka pa mag-CC dito, I feel like the Uranus will be pretty much forced. Kukulangin nata sa damage. You kinda do need the CC for the DPS. At kung yung carry nga na nasabi mo ay kukunin dito, one of the best answers para sa isang Hylos. Historically, even like a year ago, nung usong-uso yung Hylos, Hard carry talaga yung sagot. Pwede kaya sila mag-Moskov dito para hard carry. Kasi yung thing with carry is it's good.
pwede niyang i-hold yung ground niya against Hayabusa with the Wind of Nature, tapos meron siyang high loss. Pero ang hanap kasi ng Twisted Minds yung talagang tatapos na laro for them eh. So it's going to be the Moskov. Ngayon, para sa TL, ano ang Nathan talaga? Ito yung pangtapat sa sa Moskov eh. Or Bruno? Mga ganon? Obsidian na kaya. Obsidian na ba? Kapon pa natin binabanggit yung pangalan na hindi lumalabas, tumigil na lang tayo bigla kanina. Pag pinik ni Oheb yan, Please. Oheb CJ. Oy, Ang bilis ah. ang bilis mo dun ah. Wala lang, naisip ko lang. Pinidig mo na yun ah. Parang ngayon lang ba talaga dumating yan? Ngayon lang. Ay, Exactly. Claude pa rin. Okay, the answer is Claude. Pero parang ito ata yung favorite na vengeance target ng isang CC. Yes, that's right. Magiging effective yung mga blade armors dito para sa Twisted Minds eventually. To be fair, di naman natin din pwedeng i-discount yung fact na itong Claude magiging okay laban dun sa mga heroes like the Baksha and as well as the Katot na walang hard lockdown talaga. They don't even have a knock-up na pwedeng pag-cancel dun sa ultimate nitong si Claude. So kapag nagkaroon na ng Trinity, itong Claude, it's gonna be okay. I think this is a pretty even draft. Gusto ko yung decision ng Twisted Minds na imbis na mag-safe pick na carry, ni-risk nila dito sa isang Moskov. Kumbaga yung 50-50 ginawa nilang high risk, high reward na lang. And yan naman talaga ang identity ng mga rookies natin, yung mga gigil na may patunayan, yung mga gigil na manalo. But up against the MSC 2025 champions, magiging mahirap ang road na itatahak dito ng Twisted Minds. Welcome to game number 1 of this TLPH versus na nagkita ang mga ito, umabot tayo sa sandamakmak na mga laban, napakatakas ng kill count. Ganun pa rin kaya ang ating makikita dito. Well, mataas yung chance kasi for Team Liquid Philippines, nandyan yung Arlot ni Sanford. Mainly yung value nito ay para sa setup or initiations. Para naman sa Twisted, yung Kimi tsaka yung Moscow. Parang by the time na maging online yung dalawa ng sabay, medyo yung kill after kill agad yung hahanapin. Yeah. We'll be overloading the damage at itong si Sean at si Kaloy already. Checking kung saan yung movements dito ni Carl TZ. Meron bantayan ni Daddy JP. Hindi masyadong nag-overcommit. Sanji, interestingly, dumalaw lang dun sa may bottom lane. Para siguro tumulong kasi CC versus Arlot. Talagang CC-sided. Oh, especially no level 1 kung saan you kind of have to make a choice. Either kukunin mo yung first skill for, let's say, long range minion taking. Pero kapag nag-second skill ka naman against si CC, that's borderline suicide para dito kay Sanford. Pero mukhang nandito na nga tayo sa punto na kaya nang pumalag ng isang Arlot. At level 2 power spike, konting hininga yan. Sakit nun Na-spin off misery papapunta dun sa crab. That could have been a good hit para kay Nosha, pero di niya na rin tululoy kasi may sumilip na Sanji eh. Yeah. So, interesting yung naging first set of items dito si Nosha. Opted to go for early boots. So, lang siya dito, early warrior boots ang kanyang kinuha. Whereas si Oheb, no boots, more on attack speed yung kanyang kinuha. Twisted Minds actually, or Nosha, ang technically nananalo sa lane na yun. Oo, and so far, with the expanding rivers, mukhang gagamitin ito ng TLPH para magkaroon ng area and coverage against that turtle. Kakabit man yung quad shadow, hindi ito gagamitin ni Carl TZ. Twisted Minds ang may hawak ng pagong at mukhang ibibigay na ito ng TLPH. Mukhang i-give up na. Naging call na ibigay na yung turtle dahil din walang shadow at that time si Carl TZ, they don't wanna risk yung pagpasok niya na siya pa yung mahuli. Uy! Very aggressive SOD as well. Mula dito kay Nosha, paano kaya ako naagaw, pero mukhang magkakaroon ng malaking laban dito sa may batang top lane. JPNMP the King. Yun talaga yung force. Kaso ka na doon sa baba, may final slash and Lansu will go down. That's 3 members from TLPH. Ang importante doon, isang wave ng minion yung madedinay nila kay Lansu. Kasi pagkakapatay nila, parating pa lang yung minion wave dun sa may bottom lane. Bukod sa makakuha sila ng outer turret energy shields, about 70% yung nakuha nila. Ay, nakakuha sila ng isa pang kill at nadinayan ng gold itong si Lansu. At yun yung masakit, no? If you're a CC, gusto mong makalabang ka sa lane. Di tatama ang AOG, pero yan na, Kaloy! May nahuling alang doon and it's gonna be Sanji falling down to the hands of Sean. Maganda sana yung idea na kapag bumunggo, saktong may AOG, pero naiwasan ni Carl. Kaso nga lang si Sanji ang namatay. Well, yan na yung signature Sky Piercer first item ng Kimi ni Sean. Bukod tanging gumagawa niyan sa MPL. Sa ngayon ay siya. Parang tiwala talaga sa kanyang sarili at sa kanyang tropa.
At kanina ko pa binabatihan itong pathing, jungle pathing coming out from MP the King. After yung makakuha ng isang turtle, iniwan niya itong kanyang orange buff. Pero ang kanyang ginawa is to invade. Kumuha siya ng isang Clamor dun sa may top lane, kumuha ng Rock Ursa, and some of the other jungle invasion, yung mga mini invasion lang na ginagawa dito ni MP the King. Ang naging resulta is pantay sila ng gold, pero lamang ng level itong si MP the King. So bakit nakapantay na gold? In fact, nakakakuha ng konting lamang dito si Cartesi. That's because of the assist na nakuha sa bottom lane. Pati na rin yung outer turret energy shields. Now MP the King goes in. Si JP ang binunggo. Magpapakita lang sa jungle camp ni Cartesi. But nandiyan si Sanford doing some vengeances, pero hindi nila itutuloy yung engagement. So turtle na lang sila magagawa ng aksyon. Oh, junglers have the retribution. Magandang pwesto dito ng Kaloy. Pero mukhang naghahanap si Sanford ng potential flicker play. 10 segundo pa before that flicker. Pero hero muna call! Lagot si Daddy JP! Mawawala na ng bigla. Ngayon yung pag-contest ng Team Liquid ay hindi na yata susubukan. Pero Cartesi goes in. Hugis ano kaya sa kanya pa? Nakunta yung turtle. Ngayon tatakbo, papalayo. Pero humahabol at Twisted. Nandun nga lang yung crucial stun mula kay Sanford at kay Sanji Buhay. Ang ibang members ng TLPH. I wish we could see that again. Hindi ko na malayan. Parang ninja talaga. Si Ninja Cartesi. Paano niya naagaw yun, pare? Gumamit siya ng kanyang ultimate at habang malapit si MP the King, hindi naka-retry si MP. Ganda sana ng taunt na yun. JP nga lang Revitalize. tamang pagkoto. Revitalize ang ginamit. Sinasalo lahat ng damage. Nahihirapan ang Twisted Minds na palambutin ang tigbalang ni Daddy JP. Pero kahit nakakuha ng pagong ang TLPH, lamang pa rin ng 700 gold and Twisted Mind. Still not a big gold lead. Pero in terms of the early game advantage, Wolf, ano ba yung win condition dito ng Twisted Minds? Actually, kailangan nila mag-equalize. As long as si Lansu ay hindi ganun kalaki pagka-down. Ginamit na yung Glorious Pathway at feathered airstrike. Uy! Pati Hugis ano, kill! Ay! Pero may swerte si Nosh at hindi siya namatay. Pumasa sa minion May waves. agimat! JPI! Namatay na rin doon sa turret. Uy, Tama pa yung aray AOG. ko! May taunt pang kasunod. MP the King will get the kill. Sunod-sunod na pagpatay mula sa Twisted Minds. Pare, tinalo pa si FPJ at si Pedro Pinduco. Isang Ugi Shadow kill na lang siya pero dumating yung mga minions and look at this. Lansu against Sanford dodging the final slash. Dahil dyan mukhang Twisted Minds lumubo ang kanilang kalamangan. 1.5k gold lead. Parang medyo reset talaga after ng ganong pangyayari if you're TL. First off, Dosha is so locked in na iwasan niya yung initiation number sa TLPH and then the counterplay coming out from Twisted Minds. So counteracting to si Cartesi. Cartesi, high IQ yung ginawa niya doon ha. Gumamit siya ng ultimate papunta sa creeps. Akala niya din matatay yung para makonect na dots para eventually maabot niya doon si Dosha. Wala kasi siyang shadow, quad shadow. Fortunately, may agimat itong si Nosha at hindi tinamaan nun. And then, that ultimate mula kay Kaloy nasa tulong-dulo ng AOG para tumama kay Carl. The damage was there. But still, Sean Sakimi, so far, perfecto na Grabe. naman ang laro. Naka-blood wings na rin siya. Ngayon, for that added sustainability, Turtle ay sinasayaw ng dalawang teams. Cartesi ang humawak. MP the King ay gumulong. Kaso Sanford ay pinigilan si Kaloy. OG kasabay ng curtain call. Ngayon si OF ang tutumba. Kapalit ng wala for Twisted. JP ang isinunod. 2 for none. May Turtle pa. Nakukunin ng Twisted. At sila ang makakalabaw. But Cartesi sumashadow in. Papalik. And still the GOAT will get the objective. Pare, that is one of the most picture-perfect Grabe. turtle steals. Back-to-back turtle steals, pare. Pero lamang pa rin ang Twisted Minds. At mukhang huhuliin si Lanzo dito, but the sustain is just too big. Yung resilience mula kay Cartesi, yung pagiging locked in din niya. Knowing na nag-retribution din si MP the King noong moment na yon. It was on cooldown para kay MP. Pero lumaban pa rin siya with that ultimate. Pero yung gatot CC combo, ang sakit pa rin talaga. Teka lang. Aray ko. 22 Flicker. Nasa Oy! flicker. No Spin of way. Mystery. SOD na tumama. Bang! And tinamaan pa rin ni Sean. Eto si OM. Ngayon si JP ang sumasalo ng lahat ng damage na manggagaling sa Twisted. And still OM falling down to the hands of the Minds. Pare, ang ganda ng laro na to. Oh my God, Nosha! Ang sinabihan nating naaurahan at hindi pa nakakaisa kay Oheb. Not only equalize the early game, pero nasibat pa. Meron pang final slash na gagamitin kay Lanzu. Vengeance is on. Hinahabol pa rin ni Sanford ni Kaloy.
tutumba sa kamay ni Sanford. And now, matagal pa naman yung next Lord, matagal pa yung objective, so maaari pang bumalik at mabubuhay pa si Natsu. Well, this is the calm before the storm. Makikita din natin sa ating Infinix handcam gamit ang kanyang Hayabusa, the GOAT, Carl TZ, using the GT30 Pro. Kitang-kita naman na sobrang smooth ng galawan niya dito. Na-steal niya yung Lord na yon, pare, at ramdam mo ang kanyang lakas sa paggamit ng Hayabusa na ito. Men, ibang klase yung mga nangyari kanina at ibang klase din yung mga nakikita nating play so far. Again, gusto ko lang ulit sabihin ang ganda ng game na to. Game 1 pa lang, pare. This is what we are waiting for. Yung Twisted Minds na sumasabay dito sa TLPH. No first leg sa kanilang unang paghaharap, aurado ang mga members ng Twisted Minds, hindi makakilos. They didn't look like themselves. Pero ngayon, na meron silang Kimi, talagang nakikita natin komportable Twisted Minds. Napakaganda ng savage method na yun. Unti-unting babagsak ang buhay ng mga members ng TLPH. Sanford's gonna go down. Kalay may AOG pa doon. Glorious Pathway ay ginamit para makatakas sa sitwasyon, and it's Oheb na manggagaling sa taas kasabay naman ni Nosha. They are preparing for this Lord take. Oo, yan na nga. Unang Lord ng larong ito. Kanina pa hawak ng Twisted Minds ang kalamangan. Sa larong ito, JP, nahanap na nila. Rekta na rin sa stair. At bukod yung SOD! Tumama pa yun na manggagaling kay Nosha. Pero di naman na-utilize all to get JP on the process, removing the contest from Team Liquid at libreng objective, libreng Lord for Twisted Minds. Look at this, Twisted Minds going on from a spectacular early game. Nirekta na nila. Nanakaw man yung back-to-back na turtle na yun, ay sila pa rin ang nakakalamang with this Lord. Oh, wow! Better airstrike na sa final slash. Si Nosha sumubok na mabuhay, pero di na siya mabubuhay sa kamay ni Sanford. Ang ganda ng mga combo ng from TLPH. Of course, that's Sanji nailing the combo against Nosha. And Sanford dineliver na naman for that alley-oop, eventually taking out etong si Nosha na kanina pa din. Napakaganda ng ating laning stage, and then eventually the mid game for Nosha is pretty good. Almost sa kanyang Trinity, hindi naman din napapalayo dito sa farm ni Oheb. The 0-2 and 0 with the Claude. How the tables have turned para sa Twisted Minds. Nagamit nga lang yung Ugi Shadow Kill ni Carl TZ. Sanford, Ayun na naman. naiwasan ni Lanzo yung final slash, pero dun sa gitna may nangyari palang laban. JP sumasalos, Sanji nga lang naipit sa gitna at hindi na siya mabubuhay pa. Sanford kasabay niyang tutumba. Ngayon yung Lord ay buhay pa. Puputok yung Holy Defense, makaklear yung Lord, pero yung top lane pwedeng isunod ng Twisted. Kitang-kita mo ngayon yung investment, yung early investment ng Twisted Mind kay Sean. 8-0 on this game. Glorious Pathway na gamit na rin. Gusto na nila yung inhibitor turret ito, pero MP the King hindi pa naman bumabaga. Oh, the blazing duet. Ako si Carl! Si Carl TZ ay na-stun, pero buhay pa rin naman. Oheb ay sumasalo ng pasago-sago mula kay Sean at masakit na yung damage. Tinamaan pa ng root, pero madidefend nila ang inhibitor turret. Nice defense. And how about that Sanji, kanina under far from Twisted Minds. Alam niya na wala ng stun or taunt etong si Kaloy, kaya naman ginamit na niya yung ultimate niya kahit nasa harap niya yung Gatot Kacha mismo. At ang kanyang target, only Nosha. That's why hindi rin nakakuha ng inhibitor dito Twisted Minds dahil napatumba agad nila dito yung Moskov na turret hitter. And that is because of Sanji. Eventually ay napatumba pero nagawa naman yung trabaho na kailangan niya. Still though, malaki pa rin ang lamang ng Twisted Minds. Let's talk about Lansu. Dahil 2 beses ko nang nakitang dinudge niya yung final slash ng Arlot by actually being on top of the Arlot. Di ba pag magkatabi kayo, hindi natamaan ng final slash? 2 beses niyang ginawa yun. Oo, ang ganda ng micro ni Lanzo against Sanford. No? Talagang wala nang nagpapa-aura sa larong ito. In fact, 3.5k na nga ang kalamangan dito ng Twisted Minds. And so far, looking at our Infinix in-game equipment, kumuha na rin ng Wind of Nature dito si Sean on his signature Kimi at this point. At mukhang papunta pa siya sa kanyang DHS build. Isa sa kanyang mga paboritong i-build dito sa Kimi na ito. Sobrang laki ng agwat niya against Sanji. I believe that's 2K? Almost 2K gold lead. That's right. And 8-0-0 pa. Sobrang makasarili nung Kimi ni Sean. Pero kung yun yung gumagana para sa Twisted Minds, for the No longest time, assist. lagi natin pinag-uusapan eh. Parang si Sean yung mid lane na parang pinaglalaro biglang hyper carry. Siya yung carry mid lane atin. Tapos si Kaloy, 008. Oo, pre. Ganyan ang galaw. Diba? Yun yung perfect combo. Kaloy Sean combo. This time yung Lord ay sasayawin lang. Nandyan si Kaloy, sisilip dun sa bush.
May 3 miyembro siyang nakita, 4 kasama si JP. Tinalian 5 na. kasama si OF, Curtin Cole, AOG. Hindi tumama yung combo na yun. Glorious Pathway, papalayo at papatras. Wow. Curtis, nag-aanap lang ng perfect timing para pumasok. Nandun yung FLS na ginamit na rin. Lansu, sumalo, pero si Sanford ang unang tumumbawag. Isano kill in a win of nature from Sean to deflect that damage. Grabe. JP is low. Papasukin. Dive ng mga members ng Twisted. Ay! Binunggo, tinamaan, may shadow, inabangan. Pero pagbalik sa nakaraan ay hindi na siya mabubuhay. And it's Sanji alone. Kasama naman si Oheb na nanggagaling pa sa base. Pero mukhang yung Lord ay pwede nang Sanji! So Sanji with the Oh! crucial. Nagkata sana nung dash ni Nosha. Pero inabot pa rin ni Sanji ng Nako. kanyang feathered airstrike. Bird cam. Hinahabol siya ngayon ng mga Oh, members no ng traction. Twisted. No traction pulse connecting. Oh Pero my inabot ng God. second. And this time, Sanji will fall down. At mukhang tuloy pa nga ang laban, si Oheb ang nananatili for Team Liquid Philippines. Pero nandyan na rin naman si Sanford. Akarang babalikan yung Lord for Twisted Minds. Pero tignan mo, lock build na by Lock build 14 minutes. Dito si Sean, 11-0-0. Yan ang KDA ng killer hyper carry Kimi na ito. Pang 11 ka sa listahan ng Skypiercer ko, sabi ni Sean. 11-0, the Sean game na we've seen mula sa Twisted Minds. Hindi man lang mahawakan ng TLPH kahit si Curtis Tagot na Wind of Nature ng isang Kimi na mid laner ng Twisted Minds. Not to mention na 3K na yung gold lead at patuloy lang tumataas at lumulobo. And this time yung Lord ay ni-reset na ng Twisted Minds. Hindi nila kita si Carlick, so talagang tamang hinala dito ang mga members ng Twisted Minds. Pero pumasok doon, nakita si Nosha, nandun May naman si Wind of Kaloy Nature na yun. para pagsaluhan yung Ugi Shadow Kill. Pero enough yata para mapauwi si Nosha, pero hindi. Wow. Bumalik lang yung buhay, about 50%, at lalaban muna ulit ang Twisted. Ipaburst na nga ata nila ang Lord na ito. Sino makakapag-secure? It's Carl! Siya pa rin ang makakakuha ng objective na yon. Ngayon nalaban na lang ang Twisted at maghahabol. Si Sanford ang naiiwan. Pero may AOD binitawan na hindi tumama. Ngayon tutuloy pa ba? Kasi nandyan pa si Lanzo. Carteasy with a shadow. May aabutan ba siya? No sir. At atras ang dalawang teams. And it's TLPH with a crucial Lord take. At lamangan sa kill score ang Twisted Minds. Team Liquid naman ang nakakalamang sa mga objectives. And now with this Lord push, ano ba yung mga kailangan? Ano yung checklist if you are TLPH? Well, they have to group up. At nakita natin dito sa TLPH, they're really good at that. Yung kanilang pwestuhan dito, yung problem solving ng TLPH ay top-notch. Nakita natin si Sanji na kahit 3 deaths sa talagang lugi na dun sa kanyang tapat na pressure niya si Sean. Actually, forcing Sean na mawala sa pwesto ng Twisted Minds at hindi maka-free hit dahil dun sa kanyang uncanny na movements. Sanji held on dun sa long bush dun sa may bottom lane. Nag-pop na kanyang ultimate at actually naiwasan pa yung initiation ni Nosha dahil nagulo at nasargo yung pwesto ng Twisted Minds na hindi nakapag-lordan sa Twisted at nakahanap pa ang TLPH na magandang retrip. And now Twisted Minds on the defense. Yung Lord ay nangangalahati yung buhay dito sa may bandang ibaba. May flicker dito si Sanford. Pwedeng manggulat. Nandiyan ang angulo. Nagamit na ang feather airstrike. Pero matutunan muna yung Lord. Oh my Si Sanji ang hinanap nila. Pero mukhang makakatakas naman ang Team Liquid Philippines. Tuloy ang kanilang push. May minion waves pa sa taas at gitna. Mag-ready ngayon ang TLPH for another round. At doon sa gitna yata magiging target, Oheb ang nagpapakita. Pero hindi na napama yung call mula kay Kaloy. Kita rin sila ng vision mula doon sa sentry ng Twisted Minds at aatras ng Team Liquid. Lang naging close. TLPH, nahawakan nila yung lamang for a little bit. Twisted Minds with the defense. Pero 17 minutes into this game, break even na tayo. And who would have thought na ang pinakamayaman na player dito sa Twisted Minds ay yung mid laner nila. Oh. Na Kimi, lock item, baka nga ibenta na rin itong boots eventually. As siya na ang mataas ang DPS dito para sa Twisted Minds. To be fair, TLPH, yung kaninang problema nila na curtain call and avatar of the guarded combo, yung CC gatot na sinasabi natin deadly, naiiwasan nila pa ulit-ulit. SOD and traction pulse will connect. Pero hindi naman papasok dito ang Twisted. Carteasy with the shadow rather. Pero hindi kakabit yon sa Twisted Minds. So mag-aatrasan at mag-aabang muna ng next objective. And now we play the macro game.
Lalabas na ang Evolved Lord in 30 seconds. And dito na natin makikita ang diferensya ng experience para sa dalawang teams na ito. Kahit gaano kaganda ang early game, pumapasok pa rin sa late game shot calling ang larong ito. The moment that the Evolved Lord spawns, and for TLPH and Twisted Minds, ito na siguro yung magiging test sa ating mga super rookies kung gaano sila magiging kalmado sa pressure na binibigay ng napakalaking objective na to. And let me just lay down one of the few things here. For Sean, napakalaking bagay na hindi siya mapitas. Seal play. Susubok ba ang Twisted Minds? Na dahil sa pwesto, kaso doon may nangyaring bigla na lang setup. Lanzo's gonna go down. May SOD pa tumama, papahan. Win of Nature ay nandiyan pa nakita siya. Pero si Sean ay naipit. Nagamit na rin yung Win of Nature niya. Pero hinahabol pa rin siya ni JP. Sino-zone out lang sila. Ngayon si Carty, si Amy Shadow pang pwedeng balikan. At si Kaloy ang tutumba. Ngayon si MP the King is low. Namunggo pa siya ng vengeance mula kay Sanford. Finals that's connected to Sean. May immortality pa. Wala yung jungler na yun ang Twisted. And the Lord is on to the hands of TLPH. Here is Sean ng play. Pumasok ulit. Nandiyan yung mga si Bat. Toto pa si JP. Toto pa si OM. Immortality Pop. Ngayon tuloy pa rin. And a double kill for Nosa. Nandiyan pa si Carty. Subukang kuhain yung Lord. Hindi ko connect na yung mga Shadow. Nabalikan niya si Nosa. Medyo masakit yung damage. At tinatamaan lang si Carl. May Ugi Shadow kill na nga na binitawan. Dalawang marksman yung kalaban. Si Carl. Daisy pa rin. Kanya pa rin yung Lord. Pero wipeout ito for the side of Twisted Minds. 10 segundo para dito kay Sanford. May waves dito sa may bandang gitna. 15 seconds para kay JP and Sanji. It's the Apex Predator kontra sa 5 ng Twisted Minds. Dalawang marksman to. Kakayanin ba niyang tumipensa dahil tatlo yung kalaban niya. May final source na ginamit. Traction Pulse pa. Lower na Sanji rin. buhay! At babagsak na ngayon. Buhay na si Sanji. Buhay na si JP. Buhay pa rin ang Cavalry. The final slash to save it for TLPH. At ngayon magagamit pa nila ang kanilang Evolved Lord. Now Twisted Minds on the defense. Ano ang kailangan nilang gawin? What a game. Ang kailangan gawin dito ng Twisted Minds ay clear yung Lord sa may top lane. I-make sure nila dito na protektado si Sean kasi alam ng TLPH wala ng immortality na available for Sean for a few more minutes. That's why they're breaking the delay towards top. Nandiyan si JP. Lord Palway nagamit. Pwede rin sa akin ng jump. Pero may ngayon sa likod. Walang pigilan. Si Sanji ngayon si JP ay naipit na rin. Pero OM with a Winter Ground Blazing do it. Pero walang damage. It is a double kill for Sean. Making it 3. Dahil tutumba pa isa-isa ngayon ubos ang Team Liquid. Call this deja vu. Pero